tam thogok ko mai naga sigi sinobala tan bai mo sande ka tokoro nomina sigi tau to ya daba tangkhum mura abagi thoram masida pangjedraba isilipani na sigu ki thoral torba matamda hairo dawa na hairo khiba haigadawa na hairo dawa khaipu na modubo dinbiriba ipa salaba iyamba salaba ima salaba iche salaba chan salaba khaipu na maga pangjedraba isilipani bomo Thazan biyo hadra pangjedraba isilipani na gomo Lepishi na lang patagi harpa na yang tulad kumpay Siraki matama Tempiki matama Hanggasaki Ha-ah Sing-songi
Maning may pra. Mamang may pra. Lumayit. Ay, sabi po! Talikong po. Manay kimangka. Mangka, tinga po rin kaya. Ay, sabi! Ay, kimanin kita tinga ka. Papo sabi. Masih aku terus benar-benar lampu ini. Masih beli oi ba? Kenapa itu masih? Nanti aku jauh deh, ni. Nanti aku jauh ini. Mati aku jauh begini. Kenapa ibu aku tak hasil yang tiga? Masaydi, ay kimanin mo tinga ko di masak pajarong turatan mo di. Ulul upi masak tapi. Nagkaraway bro. Ay kimanin mo tinga ko nga. Lumayan eh. Ay kapapi baru po kapuki baru mo nursa. Ay kapapi baru sayang betul po di. Ano pigi maling tangan cinta ni. Masih lupa kau beli nama anak kerakan gini kok? Apa sih kamu masih dah masuk? Kamu masih dah masuk di sini bukan bersama keterang. Penemu jalan sang. Tanpa nusi dah masuk bukan nusi sang keterang. Ay sinuki besar. Apa nusi masih aku nak tiap dapat dia deh. Nang ay nuki mas masuk ingat tinta walau. Sa puso ay nagkihati ng kipo, nagigit ang tutulog ka ng isa. Ipong yakin ng sisamo ang kinino. Kaya nasa, Ipong mamatagitap mo na. Matagitap ng katulang sikang. magsihira siya. Napungay na matay itinag. Kung napamatanda, Ipong. delikado ko na pahalga sa... Itadala mo ay manatay mo sa akin. Hay nasabi sa... Ipong. Bayar! Ipong hanggang sa akin, Ipong. Masan, Ipong. nang si... Ay, naday may dayta, naday kumapa. May day! Sinasa! Bayar na bro! Ay, nang masarap pa ang buhay ko. Nang matang na lapot, matang lahiraw na nasarap pa ang purok, tadi nang namay na tinitini.
Uti in hangi ko. Ihaga. Eh, how ka nang mamatay thado kung bathado di. Hawa thaki ma. Thaki mamay ta. Namu tanong po na magitawa hapatha. Thaki mamay. Tawang dagi thamay to ko. Tawan thagi thamay di ko Eh, masa. Ipong nga tawan thagi thamay di ko na ko matamda. Eh, masa. Labis na awang mo di ka sumasunda ko matami mo. Masa. Mapapulala ko thasabra ba. Rima tingna mo na yawa mo pa. Ito mo sa ako ni mo. Ito susok pa rin isa. Sabi yung itami ni mo. Sulay ba masa? Ay, may usuyang tapo. Lagi sulay ba matalay sa. Ay, ikranay po. Sa. Ay, nasunalak ang lang itong mesa. Parang ko ay patagin na kong kay nasunalak ang lang itong mamatangay. Ay, mga tridyaw ke. Ama na ikong nakrasawi. Ama na ikong ganda sa apay mo. Eh, krasawi na karangar ba mabukro. Ama na isang ikong nakrapit taktar krasya. Niyang taktar ka tatak tauraga. Tatak tauraga. Eh, layisa. Ay, kung patuloy ko. Asong nalay. Ay, ko! Eh, bisa. Yes, ay, kung patuloy asong nalay sa maningkik na ko. Eh, basta lang siya marati ka. Eh, nako. Tawawang ko yung patugi. Upok ini. Nang sumarati o ay sumarati ka. Asong natik na lay. Ay, kung pa. Karang mabuk, karang kang wapurin daw na budo ng kachikasi. Kachikasi. Nang kung budo na karang kachikasi. Kachikasi suangesa. Ay po. Sa Munadi wakal Munadi wakal Munadi wakal
Maitay di siyempre. Ay tinupisig na gilang ko na yung Maitay di. Ahan pa kong tunakanaro. Ano yung supa ka po na kuyong nara. Ahong supa ka po na kong ihig na Maitay di nga ba eh. Ipang Lumisin na pa mahal panihay ka na so. Anong gawa pa rin ka na yan? Kanano! Kuyong kanano! Yes, luksira pa na tayo patawag mo. Pari madaman bahay na kuloy ni Lende. Apa? Napal padroha kung kau berikari ng ito kuloy. Tudeng kongdeng tudeng na kongdeng mo na parang madaligis siya sa akin apa? Napaligis sa puso na lagi hinawalay ki. Tudeng kongdeng na hanong mayon gani. Kasi pinapal padroha di ka puno sumay ko. Hindi matampoy na kamala lalaki ito. Pa'y madaman ba? Nung pagmana, kayo na irit-irin mana kayo ba ito? Irit-irin mana kayo ba? Kayo ba ito? Pa'y madaman kayo ba? Nung samana kayo na lumising mana kayo ba ito? Pa'y madaman ba? Sanang naman sa mga natin, masanaw niya ba? Ramai Murabi, saya dapat tahu lebih tahu ini si pagi itu di bawah apa salah? Sahaja apa nanti bersawat pada mana-mana. Lepas pada hati orang tepat ada benda pilih mari kita bertekad semua sih. Kasih hati kalau pada mana berkata apa kau bersama? Pada mana?
pa, ulilik mo ito. Asida. Saura! Eka! Tole ba ito masika yung mungiro pa rin ba yung mga paano po yan ng siya pa? Nahan makini ko. Sida yan na ada po yung wato. Tignan niyo ito. Aliyawa na sila palpataw hato pa. Ano po yung ingoli? Sige po. Ano may? Yawa makapsulong sini. Ano mo na po rin naman na? Nasina po na daw yung hapin pa. Ano pinamungga? Kay ka ba? Pari! Yawa bigay sa inang napalpataw hato tako. Ano nagkabali? Napalpataw hato po rin ang nagasya sumagi. Tarikisa na pinangamoy. Namu po ba pala patay? Kali ko na doon kami para na naman ba? Ay mo po po, uwi ko na binayin ka ko pa. Kali na. Kali mo na po po pala uwi ko na binayin ka ko pa. Apa na hai kaya kami na kati. Hai mo na pa. Dili sinabi oy, ay batara mo di pa. Napari mo po patuloy ko lang minagay. Hay! Ayaw mo na po pipalagi ko lang minagay. Napari di hunong kundupan pa. Hunong mahal pa. Hunong kundupan pa. Nang mapapalit pa sa di. Tumla na pari. Ahiga pagi ming pagkagiyagi pagi ming pagkimay ko na. Pariwara sa Hudong pari hudongi kulang pariapa. Hudong pari hudong ulit siya di kami apa. Ising pigi na pari. Pulipahang suka bahay patuloy ang pariapa. Sila, tapi bagaimana? Sila berbuat semula tidak dikomai panggilan oleh pembantu disuruh. Mula kali, mana apa tahu nama pergi pergi. Baiklah aku pujian kita dalam pembantu. Baiklah sudah melihat saya sudah kau. Ibabahan na na ito din na magtungin na lang na sili. Napalmataw na hagi. Dari naman nung nagmahano na may ginawa nung masari na. Siya pa siya. Bakit sa mga nalahanap tayo na damas lagi na talikis ko sa kapag pari na maduloy na pira pa rin. Siya pa. Napari na po yung gawa na higong lang. Ay, bagida pa. Apa dalay magtarigis siya na po na magsinapari noon na pudo na sa radia pa. Apa na paano po yung namang kaibihan at kauli po yung nagsiawano hidong langay. Tarigis siya na yung kamas siya na mga pa. Napari ba magtarigas si Corona hindi siya ni manin. Nahang magkitarigis siya na yung kamas siya na magulay na magpunamagopa. Siya ni manin. Niulol binaning tengok kudu kota pasai. Umang lay mapun na kabalay sa metro ko na dalay berapa? Apa ang pasam? Lain dah mapun lain ratri na kabalay sa metro lain mo kani ko nay gadoli. Apa? Ni ngolo bila kudu kota ano pa ni? Ni ngolo bigi kudu pa lay hay bigi na magtra. Umang lay mapun na kabalay sa metro ko na kota ka sese. Pa. Yewo. Tutu. Simoy mo ay nagsensawi na. Wala ba kumatanda sa pulilang naman ng sintay di hay malamdaman sige. Nabudhaw na pinawahong gaharaw patuloy ka. Patok kumay sana ba? Simula mo itano numitay ang doktor. Hulaw ko pari. Sama-sama pari. Lai ba konsumin?
오마 권세미 Kan aku udah kuliah tak kira kerja darah itu. Mau ibu Ngasi na pari pupang sumay betul, kuih koma. Sama dengan lapang berama. Ma, ni boleh pergi puning pulang hamil kuih pulang ni orang ma. 谢谢。我一出来，好长嘛，什么当不了。一出来还不懂你给我的。 Imam Faida tama. Unjang jang na tama ko hi ko mo sa kangi. Sumadong de. Ni ko na bigi. Kaning thawon sino sa pagkatod daw na. 要一年，谢谢。上不苦多也有一个，Ni ko na bigi. Ni ko na bigi. Makinyat thawon sino sa pagkatod. 파자마니 빨리. Ito ukro. Yama. Asina sumadong de. 머리만 하이로. Ayun daw tewa matam na patawang kinawang tanin singay matam na magi mami niya tuning matam na saning ay tawag sing hirang niya awray mo. Hai! Karimonya. Masong mapangday diba? Liman, tuman kan diba? Adudi nungga na ikada ba nini? Anawa. Masikya. Hayang madumilay tantakya. Namaya sonda ko tuo. 谢谢。 Haibak, haidamsim. Ani karakta. Anigi karakta. Paano tao sinayangin? Mati, mapamatam. Nungga na ikada ba ni mapamatam sa matanda? Uto ka na ba po ni ko? Hanubi sige. Sige hanubi sige.
Maki mapun lo bihan jadi sawe ne. Ano? Pasinya. 아주 어렵고 같이 해. 한개 할보다 반가봐 한개 할보다 칩다바니고 연계 해보셔서 칩다바 싶다봐. 레이게 할보다 주 반가바니고 내게 해보셔서 방들어봐. 반가바니 바리 아두 그래 이마 마땅 가래서. 예 같이 했다고. 아디 에이 마. 마땅 레이바니고 나레이 그다바니 에이 마. 아시 존 브레마. 마시게 아이기세 쇼니 요다 아시 존가 자라디고. 요데 이음도 부르가 나는 참거든. 예 아이기 쇼시고 요데 에이 마. 아시 까나라. 아이기 그 쇼니네 프라이노라. 트라이고 핑이네 프라이노지 부르게. 야데 에스 에이 이음도 부르게. 야데네 바리 그렇구나 하고 어도 나 쇼가 안 가보다 와 그래도 바리 나 아시 그 프라이노세. 이음도 부르고. 가리도게 가리고 노래라 하고 좀 남들은 거. 나는 아이기 그 쇼세 보고 나의 생각을 많이 잡고네 프라이노세 남들은 사는 거. 에마. 아마 비터게 생각이 그냥 오고. 바리 우락바 바리 Palawa tari na kari balay chonga tira sidigi. Namsa batari sila kuda kuri kari batari. Namsa mo yakan ni hari na sa liwa mati di sila. 누시하다 아마 굽자 구딩기 타라이노다 아마 너무나가 사서가 아마 타라이노스 비우야 좀 그렇지. Ibang sinabi na ibiyan na hay ko ikri ko ibo. 에 맞아? Pinarabi ka apa mo togle. 니를 되게 파니 비만 하고 있고는 비가 살 거서. Ko siyong pinibo. 니를 되게 그니 당가시 나타 Sige 살고 ko 거든. doktor. Kuna sinama sa kudo kwat kini. 에 맞아? Laude ibo. Isang gikusuhan ka lang mo. Isang nagkapagpagpagpag isa. Sabor ang iyong isang
pa, hapa na raw pa. Huwag ka na, hindi ko lang itatayin kines. Yamin ko din ko. Sayo, sayo!
Kiko. Baby Kiko. Mana aku dilihat. Mana ini kau tak boleh. Tak dapat sama ngomong apa. Jadi lama mana tak. Mana ini kau tak boleh kita cakap kan? Sendiri lagi. Ibong, Ayo takkan. nang matala ka tayo ba yung pwede na tingin niya? Ay, hano yan. Ay, ginabati ko. Isan. Yung tapi, kang na tayo hay ka niya. Ibong, yung mga pagkinapiunin ka. Aku cium mama, aku